Gaya pa raw. Wala yung accelerate. Okay ra. Wala accelerate eh. Ako pa accelerate ko. Moro gito, boss. May oras ito. Oh, moro gito siya. Pero mo check engine. Sige, wala ko. Hindi na start. Engine. Andar ko ah. Okay. Up. Sog. Yan tugkat eh. Galing nil. Flat screw. Dira, tangkap. Yan, hawirin nil. Okay, boss. Namatay? Lagi check upon sa nato injector babaw sa ta electrical dayon kung maura gihapon apo din saksi ang kuan sa Magtungas bitaw. masuk Aso siya mo power di siya pero pagpatag. okay lang Buko yung raptor. Na power di siya mo sa akin. Kasi nang-intake ka na. unsa man ang iyang paglapaw mag-inanay morphe inanay Hinanay yung RPE ba musaka. oh ana inanay dugay pa ka Pagtaon-taon. mabubos sa Wala diyan mo teams gear ko para saka ng RPM. double check kita sa fuel Okay system naman ang RPM niya mo 4 man. pero inanay lang inanay lagi didilibin mo yung boilo diretso Kung steady na siya ba? oh Neutral na siya. inipadagan na Mo lagi diyan. Mo patak diyan. oh pag inipadagan kulang na Kulang na siya. pwede pa din siya na malagyan na siyang intercooler AGR speed sensor Ini yang kuan problema ra kita.
Clear na ito na. Ano na yung kulba kay nga technician no? Taga Surigao. Ara. Ito, kung magbalbakwa kayo dito lang kayo kukuha na nilo. Yan. Kaya walang power. Pero ito may power daw pag magka-uwi. Wasak. Yan, wasak oh. Ang kahimtang. Oh. Nakita ng itim na sign ng itim no? Kita na. Oh, kita ng sign ng itim daw. Magbayad yung may-ari nito. Magbayad sa iyak o bayad sa Actually din, Jing isa sa messenger kay forward sa Manila. Nabas din yung pila. Klaro din yung ano. Picture na po din na side kaning Chevrolet. At tibok unit at Chevrolet. Skillet. Yung naman ang modela ang taura. Makuha mo tanan. Colorado ba niya? Si 21 na. Si sa hindi sa messenger ako i-provide. Boss, itong luma mo boss oh. Tapos to bag-o ni boss. Muna ibutan na to dre. Kaya ron dili mo prihay na niyo. Ya, singaw. Taon na to na boss muna yung kuan. Injector nimo gi kuan pang isa. Number 2 kay medyo taas ang pressure. Na boss. Mahuot na kayo? Ay na lang, mahuot na kayo. Pag kasok ni mahuot na yun. Nil. Ang kabit ng bago. Yan, tatanggalin natin to, hanging natin to mga tol. Para masilip natin yung suction valve ng Chevrolet.
Putol ra ba? Luoy kay kong partner oh. Iling-iling. Oh. Putang ina. Tangki. Oh. Ya, big ko to. Yo, may punas pa oh. Gwapo to labhan. Chevrolet Colorado, ayan oh. Tinanggal na yung iba na dumi. Nasa one. Ano? Ang gala to nil. Kanilang. Para mangina na to. Kanilang kanang king kon baka na strainer. No. Nah. Tengok lah. Ini mengganun dumi pero kira lubot nil ang yang strainer nil yang kon yang higop sa pump ha yan mga tol yan saksak natin ito. Pagamita tayo mo ito imong pangkuan be, pangpintal. Ato pang marking katong hilo ba? Kaya ako ning pintalan ni akong drive pero Busrik iya. Kung ano man yun, dili na dali tangtang no? oh pintura mo gina kaput haw Kaya ko ibot nga sa road na Mau